Ayan, so failed. Oh my God! Struggle is real. Good morning! Today is Saturday, July 17. July 17. Ayan, so magandang umaga. It's another day. It's another blessings. Ayan, so nandito na naman tayo guys. Nagbabalik. Ayan, nakikita. So yun. So nandito tayo. Balik guys in the garden. Yun naman dito. Ayan yung aking avocado. Ayan, ito po pala ako sa school. Kasi nakalimot. Hindi naman nakalimot. Nasara na, ay sorry, hindi na pala ako nakikita. Nasara naman pala siya, kaso lang, sumobra pala yung ikot, napunta dun sa ano, kaya, yun yung aircon. Sorry po. Ay, nakikita yun. Sorry po. Ayan, tapos ngayon, magpakain na naman ako ng isda. Ayan, so, lagi kong ginagawa. Pag Sabado, kaya Sabado at Linggo, ganyan, dinadaanan ko dito para pakainin yung fishes. Kasi kawawa naman sila. Ayan, so, yung aking avocado, guys, update, ang tangkad na. Malapit na akong tangkaran. Ayan. Diba? Tapos ang dami-dami niya ng mga sanga-sanga. Ayan na. Dami niya ng mga sanga-sanga. And then, yung isa kong avocado, akala ko madededs na siya. Tapos, may nakita akong nagkaroon siya ng sanga. ng sanga-sanga. Ayan. So, may ipakita ko sa inyo. Ito nga pala yung muna yung ni Teacher Hara. Ni Hara, oh. Ayan, oh. Ano, nakikita ba? Ayan. Ano to? Anong tawag dito? Cherry blossoms. Ayan, cherry blossoms yan, guys. Pag yan, color pink yan. Pink. Tapos, merong maliit na kung makikita ninyo. Maliit na tipakulong. Tipakulong. Ayan, meron. Balik dalawa yan. Dalawang puno na yan. Ganun dito ni Harabels na cherry blossom. The other one is here. Ayan yung isa, oh. Medyo small lang siya. Pero yung isa medyo malaki. So, sana tumubo sila, no? Lumaki sila. Ayan. Ito yung avocado ko na akala ko matideds na. Ito siya. Kaso lang, nung nakita ko lang naman, na-deads na naman siya nga. Tapos, dahil nagputol sila hectare ng ng mga grass, pinutol na rin nila. Ayan, oh. Ito na siya, guys. Hindi ko alam kung tutubo, kung may pag-asa pa bang tumubo yan, nung wala na. Kasi, pinutol na rin din. Kasi dapat, kasi dito, may nakita ako ditong tumutubo na na dahon, na siya. Tapos, biglang na-deads na naman. Tapos, ditong yan, pinutol na nila Mr. Hector. Hindi ko alam kung mabubuhay pa ba ito. Ayan, hindi ko alam kung mabubuhay pa siya. So, yun. Sayang naman yan. Pinakamalaki kong avocado nung mas nauna pa siyang nabuhay. Kaso lang, nilipat siya. Okay, siguro nagustuhan yung Tapos, ito yung kay Nicholas na magjowa daw na magjowa daw na na mangga. Ito, yung dalawa. Apple mango yan. Apple mango. Yung mga bagong tubo na naman siyang dahon. Ayan. Ang tangkad na rin, oh. Parang katulad ng avocado ko. Ayan. So, yung mangga dito, guys, may bunga na. Ayan. Ay, kita na ba? Ayan, oh. Yung daming bunga. Daming bunga niyan. Yung mangga kasi sobrang taas. Hindi nakakuha. Parang hindi ko kaya kuhanin kasi nga ang taas niya, besh. Ang dami ng mga laglag, eh. Mga laglag. Na sobrang niya na. Siguro. Hindi kasi kaya akyatin, eh. Bale, one of these days, tatry kong umakyat. Kung kakayanin ko umakyat. Ayan, so ipakita ko rin pala. Pakita ko sa inyo dito yung ating, yung lagi namin kinukuha ng bayabas ni Nico. Dito sa likod, pero parang wala na nga siyang bunga kasi it's not the day. Parang hindi niya ngayong araw ng pagbubunga, parang ganun. Ay, meron siya, besh, pero mga bulaklak siya maliliit, parang ayun palang pagbubunga, parang pa lang siya, naggagawa na rin siya ng mga bunga. Ayun, may mga bunga na rin siya, pero
Baby pa, tapos may mga bulaklak-bulaklak siya. Pakita ko sa inyo, ha? Kung hindi pa kayo nakakita ng bulaklak ng bayabas, nandito siya. Ay, sorry. May damo. May zagamba. Ito siya, guys, oh. Yan, ang bulaklak ng bayabas. Tapos, ang dami niya rin yan, ha? Ang dami niya na ulit ng mga bunga. Maliliit pa. Ayan, so, yan. Kukuha ulit tayo pag sakaling pwede na siyang i-harvest. Ayan. So, punta tayo dun sa aking halamanan. And hello, nandito na ako sa halamanan. Ayan, ito na ang aking mga mayana. Update, madaming mga damo. Sobrang daming damo. Ay, so ngayon, ayun ang gagawin ko maya-maya. Dadamuhan ko sila. Tatanggalan ko ng mga damo, tapos maayusin natin sila. May mga bago po pala ako dito, may mga bago akong halaman. Ayan. Ito yung isa, pero baka ramdam ko bakit parang ang lamya nila, na parang ang lungkot. Ayan, sana maging happy ka. Nilipat ko sila dyan. Bigay ito ni Teacher Gemma sa akin. Ayan o, tapos ito kasi dati, buhay pa yan, yung dahon na yan. Tapos bigla ko na lang nakikita, deads na. Hindi ko alam bakit eh. Ito, yung isa, sabi kasi ano daw pangalan nito eh, red lips. Tapos itong isa ay ang aking mayana na pink. Ayan. So, ganyan talaga sila, guys. Pag medyo parang lanta tingnan. Pero, hindi ganun. Saka ito. Ayan. So, ito guys, mura lang yung kasing yan. 20 pesos lang yan, guys. Pink. Ayan. Alam niyo naman, favorite color. Pink. Ayan. Tapos ito kasi, green. Kasi si Ricky ang bumili niyan. Tapos green yung binili niya. Ayan. Tapos ito pa pala galing kay Teacher Gemma. Sabi ni Teacher Lilia, maganda daw tong halaman na to. Ano daw to? Fortune plant. Parang ganyan. So, ayan. Tubo na rin naman siya. Ayan. So, parang bali-bali ko lang siya. Tingnan, Pero yun. Siguro gawin ko dito. Tutulin ko siya dito. Tapos itutusok ko ulit. Para dalawa sila. Diba? Ang ginawa ko nga, pinutol ko sa kanina, diba mataas? Ngayon pinutol ko, tapos pinusok ko ulit. May butas ba ito sa ilalim? Ayan. Para sakaling magkaroon na ng ayan. Bubuhay yan, maganda yan. Tapos guys, ayun yun. Update sa ating circle. Ito yung circle. Diba dati pinakita ko sa inyo yung natin sa ating halamanan. Ito na siya. Tara! Diba madamo rin? Madamo. Tapos parang matakpan yung mga kaya parang hindi na masyadong kita yung naging circle niya. Yung circle niya, guys. Ayusin ko yan ngayon para at ipapakita ko sa inyo yung update. May natanim na pala kami dito sa part ito. Ayan. So, parang green-purple na halaman nito. Pero balak ko yung lagyan niya ng halaman na namumulaklak. Ayan. So, may update ko kayo pag linis ko na to. Natamuhan ko na. Tapos, taniman natin ng bulaklak ulit. Para maging maganda yung ating garden. Akala mo wala kasi akong bahay na pwedeng pagtaniman ng bulaklak. Kaya dito na lang tayo magtatanim. Okay? So, I'll update you guys later. Hello. So, the best. Ayan. Hello. Ayan, magdadamo na ako ha. Kasi, dami ng damo. Ating halaman. So, kailangan nating damuhan mga besh. Nakano ko vlogs. Pasensya na kayo kung may naingay. Kasi, malapit tayo sa kalsada. Kaya maingay talaga mga besh. So, akong magawa ngayong days wala akong magawa sa bahay. Naglaban na kasi ako kagabi. Pag uwi ko kagahapon, naglaban na kaagad ako. Para, sabi ko, pagdating ng Sabado,
ay okay ako, hindi ako mangarap ano mo yun, gumising ng maaga para maglaba. Kasi laba day din talaga pag Sabado. Ay kaya ayun. Tapos sabi ko na naman akong nagawa. So mag-ano tayo damo tayo dito sa ating halamanan. Ayun. So, naririnig niyo ba ako, guys? Naririnig niyo ba ako? Okay. Medyo may kalayuan kasi yung camera ko. Kasi, alam mo na, cellphone. Nagtatanim pala ako guys sa mga yung mamumulaklak para maganda talaga, para maganda tingnan. Yun. So, nangunguha tayo dun mamaya sa garden. Madami naman na siya. So, kukuha tayo dun ng mga isa-isa. May ilagay tayo dito sa ating garden. Ito guys, parang mga fern, no? Parang dami nagtatanim ng ganito. Pero damo ito sabi nila, bulaklak daw yun. Halaman daw yun. Pero para sa akin, it's a damo, guys. Dami nagkakalat nila sa mga bundok-bundok dun sa probinsya. Kaya, yun. Ito guys, ang ganda-ganda na. Ang pink-pink. Ganda dito, ang ganda. Ayan. Aray ko. Ayan palang natanggalan ko ng damo. Oh my gosh. So, yan. So, let's do this.
Mother deer, ayan. Nag-reflect tayo mother deer kasi sobrang tangkat na ng mga yung tinanim. So, lipat natin dito, diba sabi mo na at maiksi na lang mamulaklak na. So, yung mali mo mamulaklak siya after this. Peace! Peace time. Ayan. Oh, I'm back. Ayan, so tapos na ako guys magkalaman-halaman. Ayan o. Diba, wala na silang mga damo-damo dyan. Tapos, ang ginawa ko, kung mapapansin niyo, ayan. Inanawa ko pa sila ng lupa, yung mga nila, yung mga ilalim nila, ganyan. Nilagyan ko ng lupa. Ayan. So, yun, wala nang madaming damo. Ayan. So, yung circle natin, ito na siya. Oh, dinagdagan ko ng mga lupa. Tapos yung mga iba, nilagyan ko ng mga lupa. And then, yung mga ating mga paso-paso, ayan na sila. Ilusog ko sila dyan. Ayan. Tapos, tinaniman ko yung mga gilid. Ito. Tinanim ko yung mga yan. So, ayan yung ating garden. So, yan. Ayan, nandito na ako sa bahay. So, kakauwi ko lang, sa ating paghahalamanan. Tapos, ayun nga, pagdaan ko nga kay guard. Ay, nandito na yung padala sa akin ni Bebs. Thank you, Bebs. Thank you, Bebs, for sending this to me. Ayan. So, bubuksan ko lang to, tapos lalabhan ko muna siya bago natin siya, bago ko siya ipakita sa inyo. Ayan. So, kailangan natin muna siyang labhan. Okay? Kasi i-hold ko to sa inyo. Pakita ko, ayan. Ayan, ito na siya. Binuksan ko na siya. So, nakita ko na yung mga padala niya. Ayan, ang cute ng pusa. Sobrang cute. Ito rin, Dito, may timba ako dyan. Only one. Tapos, ito, kay Robin Hood. Dami nito, guys. Sobrang dami. Ayan. Ayan. So, yun. Try on haul ko to, tapos papakita ko sa inyo. Lalabhan ko muna kasi, syempre. Jet planes in the night sky with you, getting high in the sunrise with you, getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could build a time machine, 'cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you all the time. I wish that you were mine. I miss you all the time. I wish that you were mine. Hindi pa ako ready, guys. Hi guys. So today po ay saan gagawin natin next? Kakain! Magkukuha kami ng ng sikamas. Ayan. Kaya harvest namin ng sikamas. Hello! Ten! Ayan. Para ito kasi guys, yung gulayan. Gulayan. Tapos, ang sabi kasi, oh my God, 6 months. 6 months? 3 months lang siya 3 months pwede na i-harvest.
So, 3 months na siya. So, ngayon, ang gagawin ni Nico. Ay, hindi ko maalam kung saan nakatanim. Oh my gulay. May, alam, makikita nyo dito, may okra. Aray ko, struggle. Struggle, Israel. Sige, puting sapatos pa. Oh, tignan nyo yan, may okra dyan, oh. Wow. Yan, okra. Tapos, Nico, why you're so tiny? Nasaan nakatanim? Here! So, saan napunta? Ay, ang layo kasi. Ayan, so, ha? Ito kasi, ayan kasi yung ano niya. Baka naman kinuha na yung laman. Ayun nga ako. Ha? Kinuha na yung laman niya? Baka kinuha na ni Kuya Gard yung laman. Makukuha yung laman. Ayan. Ito. Hindi, ganyan. Parang dahan-dahanin mo dito sa ilalim. Okay yan nga, ganun. Oo, yan sa paligid. Wag mong putulin. Siyempre, baka wala pang laman. Hindi pwede pa natin takpan uli. Ah, ganun. May laman! Anong laman? Loob. Laman loob. Uod na, o yun. Ha? Ngayon talaga may earthquake. Earthquake? Quick! Earthworm? Earthquake? Layo. Paano ka nalaman na may You laman? can't see the, no, you hold the camera and I'm going to do the job. Walang laman! You hold the camera. Ha? Walang laman? Pwede naman natin bunutin na lang. Hindi pwede. Kuya Gard kasi. Siguro kinuha natin. Oh! May laman. May laman! Hindi mo naman pinapakita yung ating ano eh. Paano Ano? naman laman? Ayun, may laman. Laman? Portrait na naman yan. Wala pang laman? Kinuha siguro ni Kuya Gard. Hindi ko alam kung anong nangyayari, mga kaibigan. Oh my God, guys. May laman siya. Ay, Uy, nasugatan. Wala na. Patay na siya. iba kayong ano pa rin to, yung nanay niya. Yung itinanim natin? Oh. Baka ito pa rin siya. Wala. Wala, kinuha ni Kuya Gard eh. Wala pa laman yan eh. Hala, ito pa rin siya, yung malaki pa rin yan na laman na tinanim namin. Yan pa rin yan eh. Hindi pa yata yan eh. Hindi pa ba? Wala pa sa buwan natin. Kulang pa daw sa buwan. Balik natin, guys. Okay, tigilan na ang vlog na to. Ayan, so failed. Oh my God! Struggle is real. Struggle is real. Magdilig ka na lang ng halaman. Wala. Ano yan? Mangga? So, ano experience mo? Madumi na kamay ko. Wala Ganda. pala. Wala pang laman. Ako, failed. Ay, susunod na tayo kumain ng singkamas. Bumili ka na lang kasi ang Sabi singkam. ni Karen, huwag daw magtanim kasi bili na lang 20 lang daw si palengke. Diba? Ayan, so failed. Bye. See you. Huwag kayo mag-like and share. Wala naman tayong singkamas na nakuha. Next time na lang.